Let's look at the past and live the present with a sip of wine here on Rewind and welcome to another episode kung saan pagkakarantuhan na naman natin ang ilan sa mga minahal at minamahal nating mga teleserye and more recently Sobrang hook na mga tao pagdating sa mga murder mystery at who done it shows, di ba? Kaya meron na naman bagong ipinanganak na bagong genre, ang GMA, ang suspense serye. Kaya naman, kasama natin ngayon, of course, ang isa sa mga ano, quote-unquote, mastermind. Bilang lagi namang ginagamit yan sa mga whodunit na show, di ba? ang isa sa mga mastermind ng mga suspense seri ng GMA na siya rin, of course, ang brain sa likod ng ilan sa mga talaga ng mga iconic na shows ng GMA katulad ng Vilja Quintana, Anna Karenina, Ikaw na Sana, and Impostora, to name a few. Let's welcome, eto na, kinikilig ako, Sir RJ Nuevas. Hello, Sir RJ. Hello, hello, P Hello sa listeners at watchers mo. Um, excited ako to be here. Um... Sempre na na ano ko na na stress ako ng konti dahil gusto ko maganda ang interview natin. Yon, I I prepared, I prepared for you. The salamat naman po and I'm sure lahat kami na makikinig nito, no. Sobrang excited na malaman kung ano ba ang mga kwento sa likod ng Well Loved Suspense series ng GMA, okay. 'di ba? Na mga murder mystery. Tuwa ako dun sa plug na inere niyo, Sir a Sir RJ yung ano yun? Yung Home of Filipino oh, oh, Murder oh, Mystery. Oo, oh, oo, oh, oo, oh, oo. Oh, oh. Tapos uh, uh, nung inisa-isa doon, perfect nga. Kasi ang dami na pala talaga. Mm-mm, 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 At let's hope na madagdagan pa, di ba? Hi, ayan na. O, oh, meron ng ano, ano tawag dito? On record na pagsasabi <laughs> na madadagdagan pa. Hopefully, ano. Pero usually kasi, Sir RJ, ang mga first questions ko, no, kapag ka nag-guest kami talaga ng mga creatives, yung kung saan nag -start. Pero kasi, we are saving that for a different episode. Okay, okay. So, hindi na muna tayo nun tutuot. na tayo talaga sa pinagsimulan ng suspense serye, diba? Okay. So, first question, Sir RJ, as serious creators bakit niya naisipang ang i-explore naman ay ang murder mystery genre? Because alam naman natin na meron talagang kumbaga template or formula ang isang teleserye na nag-hit, diba? So, parang, especially when La Vendetta came on TV, bilang siya nga yung una, bago siya sa panlasa. Although may mga familiar yeah. elements of a soap, pero iba siya. Yeah. Mm -mm. so, Um ba paano ko si bakit ko siya inexplore or bakit ko siya inihain sa uh, sa GMA or sa Philippine Television. unang una I love mysteries talaga. Lumaki ako kay Agatha Christie. Um uh mga murder mysteries 'yon. So yung na experience ko while reading it, um I started reading mysteries kasi high school. That was years and years and ages and ages ago. So kapag nagbabasa ako ng Agatha Christie, yung mga famous works niya, really, literally mind-blowing. Nung nabasa ko yung The Murder of Roger Ackroyd, nung na-reveal kung sino ang killer, kasi famous talaga yun dun sa kung sino ang killer, eh, the, uh, the Murder of Roger Ackroyd. As in, naramdaman ko na umakyat ang dugo sa ulo ko at parang, parang siyang namaga. Ganon ka-shocking yung kung sino ang killer doon dahil ganun parati ang experience ko sa mga twist and turns na naloka ako, oh my God, bakit nangyari to? Parang ganun. I want the audience to experience that. Yung experience ko, I want I wanted to share that very good experience na parang gusto ko maranasan ng audience yung, oh my God, paano nangyari yan? Bakit ganyan ang twist niyan? Bakit ganyan ang ending niyan? Kasi nakakatuwa yung yung ganung um, experience ko or or journey ko na mukha namang naibigay namin sa audience, 'di ba? Yung yung ganung experience. Um mm -hmm. uh, pangalawa, kung bakit ko siya gustong-gustong inihahain? Kasi ang murder mysteries dahil dahil sa salitang misteryo, lagi siyang may tanong. Sino ang pumatay? Sino ang pumatay? hindi tayo matitigil hangga hindi nasasagot yung tanong natin na sino ang pumatay so it is very interactive kuhang-kuha mo yung um interaction with the audience um nakasakay sila sa sa mga pinipresent mong mga tanong nakasakay sila sa ipinipresent mo mga misteryo katulad kagabi yung episode kagabi na Pumasok lang si Aurora sa secret room. Yes! Gra <laughs> Grabe yung audience. Ayan na agad na, oh my God, ano yung secret room? dami na nilang agad theories na baka buhay pa si Paco. Baka si Paco ay nakatak-taxidermy. So imagine that kind of interest na nakukuha mo sa audience. It fuels the energy in us to give more para laging ganun ang ang reaction nila so that we can interact as creators and consu uh, consumers yo know, nakakatuwa ang ganong feeling mm -hmm. so that's that uh, those are the two reasons kung bakit gusto ko nagsusulat ng murder mysteries or suspense sa television nakakatuwa nga sir RJ no kasi syempre parang pag sinabi kasi who done it for the whole duration of the series parang hinahanap mo lang yung sino yung pumatay di ba pero yung kay ang pinanindigan niya talaga is yung murder mystery kasi hindi mm -hmm. lang yung hindi lang yun yung mga secrets na na-unveil yes, mga yes, the secrets yes. of the family yung yes. mga quirks kanya katulad yung kagabi nga, yung kay Aurora na uh -oh. parang na-realize ko tuloy. so planting pala yung mga although hindi ko pa nga alam ha, dahil wala pa na mga reveal so parang kung yung posibilidad nga na si Paco ay naka wax figure or taxidermy planting pala 'yung mga ay, yung mga hayop niya, di ba? Yung mga pusa-pusa niya. Na ano. So, nakaka-excite learn kapag kami reveal na pag nalabas na yung mga payoff ng lahat ng pinland niyo. So, so magugulat ka ba kung doon sa secret room ang nakataxidermy doon, yung pikak lang ni ano? Oo. Okay. <laughs> Kasi, ay, okay, merong beaten factor, hindi pala. Pero yun din yung isa sa mga nakakatuwa na parang pag nahulaan mo, lang biglang ihihililihis pala ay shocks ano ba yan yung okay, metro station pero nakaka-excite oo oh, oo oh, oh. tatalon-talon ako sa mga pre-prepare kong mga sagot ha yeah ang isa sa pinaglalaruan namin is the audience's expectations kasi the more na nag-expect ang audience the more na manonood sila dalawa ang ginagawa namin sa audience expectations even before namin even before namin makita ang mga expectations niyo Ah, uh, kasi bago pa umerito lahat nakaplano ni Yeah. So, um, na namin, ah, dito, ganito magiging expectations natin, iliko natin yan. Parang ganon. Or, ah, ganito ang expectations natin, sige, paglaruan natin, tapos ibigay natin sa audience kasi matutuwa sila na, ah, nakulaan ko, ang galing-galing ko. Yung parang ganon. So, uh, we attack every, uh, every plant na sinasabi mo nga, every hint, uh, we attack it uh, two ways isang binibigay, isang hindi ibinibigay para matuwa sila. Yoon. Nako, so ano kaya ang mga example na yan? Huwag na natin patagalin. <laughs> Patahan na natin lahat ng mga okay, ano okay. suspense serye na ginawa at least uh -oh. si Sir RJ at ng kanyang team ano Kasi doon sa murder mystery na vlog, diba? parang dormitory ba, was not your work? Tama yeah, ba? Yeah, um, it was not mine. Hmm. Pero uh, among the four, uh, apat yung binigay, among the four, Um, i wrote, um, i wrote one uh, i had i had wrote one at uh, tapos creative consultants na ako dun sa tatlo yung mm -hmm. isa was not even my concept but a concept of uh, one of our writers i just guided him sa pagbuo noon pero yung pagpapatakbo ako na rin na nagpatakbo Mm -hmm. So yan na, aalamin na natin ang mga kwento sa likod ng mga suspense serye ng GMA. At unang-una na doon, of course, magsisimula tayo sa pinakauna talaga, ang La Vendetta. Lahat mm. kami, Sir RJ, just to give you parang, a, a, anong tawag dito, a backstory or flashback, mm. no? um Excited kami nung unang lumabas ang teaser nito with the V. Umas oh, I mean, na mga dugo, ba? Diba? Pati mo mean, na naabutan mo siya, that was 2007? 2007. Okay. Okay. Kami sa bahay, pinanood dami ito. Kasi yan, okay. ang ganda na back to back niyan, Marimar, di ba? So parang laging may inaabangan. Tapos sabi namin, uy, something na naman na bago ito from the ano. Kasi parang yan na yung time na nagsawa na ang mga tao sa telefantasya di ba? <laughs> na dahil sunod-sunod na. So parang may bago na namang inihain. So, paano ba nagsimula Sir RJ ang Lavendetta? Kasi may nabasa ako dati na parang matagal na talaga itong naisip. Pero dahil nauso nga yung mga telefantasya, medyo na-hold siya or pinahinga muna sandali. Mm -mm, -mm, -mm. Okay. Truth be told, um, uh, kung hindi niyo alam o kung hindi alam ng karamihan, nagsimula akong writer sa comics. May akong mga nobela sa comics. Uh, one of which is yung... Um, sa isang sulok ng mga pangarap na naging tutora sa TV yon um isa rin din yung bukas iko de man ng iiyak etc etc so i had several novels sa comics at itong La Vendetta na hindi na hindi naman La Vendetta ang title um yeah uh, supposed to be sa comics ko siya ilalabas yon mm -hmm. pero that, that time um, i cannot remember kung kailan ako nag-stop magsulat sa comics pero um i stopped dahil napunta nang ako sa TV at naging busy ako Um, so yung concept na yon, uh, sa TV ko na siya ginamit. At nung binigay ko yung nung binigay ko yung concept, nagustuhan naman nila. Uh, basically the concept ay tatlong sisters na namatay yung isa. At uh, so yung mga nakapaligid na sa kanya, ang mga suspects, sino sa mga ito ang pumatay. That's basically mm -hmm. the the concept of uh labendeta. Okay. Later on naging La Ven La Vendetta na hindi ko na alam kung paano kami nag-come up with the title. Um, nabanggit nung isang ano, nabanggit ni isang writer ko recently lang na um, nung panahon nung panahon na yon, we had a meeting kung anong ita-title doon sa show. So, ah, ganun ba? <laughs> so, yon. So, hindi ko alam kung who came up with the title na La Vendetta. Baka ako rin. Kasi mahilig din ako sa mga Spanish na na title like Villa Quintana, Ah, uh, meron pa tayo sa afternoon, La, uh, Inamorata inamorata all. Enamorata, yes. O, oh, oh, oh. mahilig ako sa mga ganun title Spanish sounding. So baka sa akin din ang galing but I cannot be sure anymore. So, 'yun ang simula ng La Vendetta. Mm -hmm. Origin. Naisip ko nga, Sir RJ, kasi nga knowing na kayo ay nagsimula sa comics, parang kung ito ba ay galing nga din dun sa root niyo, So apparently, it was a concept for that, but yes. sa TV na siya natuloy. Yes, yes. And then tsaka, ano, idagdag ko na lang din na mm -hmm. ang laking tulong, nag-grade 2 pa lang nagbabasa na ako ng comics. At paborito ko yung mga nobela na itinutuloy. Yung iba kasi paborito nila short stories para tapos yeah. na eh. Ako hindi. Ang paborito ko yung mga nobela talaga na itutuloy. Parang ganon. Yes. So, lagi ako naghihintay ng one week para mabasa yung karunto. <laughs> so, ganon din naman ngayon ng soap opera, di ba? Yeah. siya. At kailangan mong, ano, kailangan mong ang ganda-ganda ng abangan mo so that abangan talaga ng, ng audience ang laking swerte ko na namulat ako sa comics, alam ko yung, yung feeling ng nabitin, alam ko yung feeling ng na-excite at kailangan ko tong abangan kasi ganun ang ginagawa ko ngayon para ganun ang ma-experience ng audience. Yung mm -hmm. Parang tunay naman, Sir RJ, biti na biti na mga tao. I mean, from La Vendetta to Widow's War na achieve oh, uh -huh. And kahit sa mga ibang show, ano. Pero for La Vendetta naman, um, kasi nung binanggit yung concept kanina no about a sister pa lang na namatay tapos suspects na lahat na nakapaligid pati yung dalawang kapatid so wala pang horror sa unang konsepto um pa parang wala pang horror no sa unang konsepto pero nung nung ginagawa na namin siya nung sinusulat na namin siya parang it's parang nakiliti kami na what if nagbubuulto tong si ano tong si Jenilyn parang ganun mm -hmm what if ganto gawin natin so kami tuwang-tuwa na tapos natuwa rin kami sa ano sa feedback ng ano sa feedback ng production na habang tinetape nila like yung uh, for example daw pag tinetape na nila kunyari gabi nila kinukuhanan tapos biglang kasi di ba doon meron yung bigla nilang tutunog yung music box yes habang tinetape daw nila biglang tapos bigla nila patunog maski daw sila kinikilabutan So, so na-excite naman kami. So, ay, gawin natin ganyan talaga. So, yun. Kaya siya nagkaroon ng um, horror element din dahil natuwa kami sa reaction ng production. Mm-hmm. Yun. yun. Ito po, can you recall paanong napili yung tatlong bida? Jean, Sunshine, and Jeneline? Kasi bagay na bagay sa kanila. Although, yeah. ang naaalala kong trivia po dito, hindi talaga si Jean ang first choice, iba Parang Sheryl Cruz dapat. Kaso siya ay lumipat sa bilang network at that time. Oh my God, hindi ko matandaan yung trivia na yan. Basta ang natatandaan ko, one, ewan ko ha, hindi ko alam kung mm -hmm. tama ko. Usually talaga, we start with, ano, with the concept, with characters. Mm -hmm. Start so, Sa kala kami magka-cast. Uh, nangyayari ngayon yung nagsisimula yung sa art, uh, artista o gawa niya ng show si ganito so saka kami gagawa pero dati nagsisimula talaga sa story at sa characters tapos syempre si Sunshine, parang siya talaga ang ano nyo, no? Banner actress kasi at that time, kasi nga galing from Baqueca, ang Impostora, parang ito yung pangatlo niya, di ba? Mm -hmm. And then, tsaka ano yan eh, si Sunshine, baby ko yan, dahil nagsimula yeah. siya talaga sa anak Karenina. Yes. um She was just 12 nung nag-anak ka rinina. Kumakandong pa sa akin yan. Pero ngayon yung anak niya siguro ni more than 12 na ang edad, di ba? <laughs> iyon so so yun ang history ng ano ng niyan yung ano na yan yung pinag-uusapan natin mhm mm eto na po syempre no i mean kasi sobrang dami ang dami rin namang naganap sa La Vendetta. pero ang pinaka focal point is syempre sino ang killer at paano yeah. ang journey towards discovering sino ang killer kasi ang daming napagbintangan di ba ganun yes. yung tuwa-tuwa kami kasi parang compared doon sa mga ano ha sa mga sumunod na po ano kasi di ba yung sumunod parang merong maraming plot points talaga tapos biglang may, may lilitaw na ano dito parang every week merong bagong napapagbintangan na si Paolo Contis ba si Lot Lot de Leon kahit si Karen Sanchez si na parang yaya doon na pagbintangan din di ba so parang kaninyo uh -huh. po inano ko so, naaalala niyo lang yung pagka-craft nung journey <laughs> and in finding to. the killer. Yeah, naaalala ko yan. Because right from the start, we designed it that way. Mm -hmm. Na every week, um, bago matapos ang week, um, um, itong week na to, ang pagbibintangan itong karakter na ito. Pero ba uh, ang daming lalabas na mga na mga clues kung bakit siya, motivations, nasaan siya that night, etc. etc. So siya ang pagbibintangan. Before matapos ang week, kailangan ma-out na siya na as a, as a suspect. Kasi magpapasok na kami ng panibagong suspect bago matapos ang linggo para may aabangan ulit sa susunod na linggo. Nakadesign siya that way. Uh, hinilera namin yung mga characters, Sabi ko, o oh, sige, ah, uh, eto ang mga suspects natin ha. Sino uunahin natin? Sino ang pangalawa? etc etc. Um ngayon nung last three suspects na kami, uh, nagdecide nag-decide na kami na, o oh, sige, sino ang gusto nating final killer? sa mm -hmm. So, saka lang kami nag-decide dun sa uh, doon sa final killer. Nung tatlo na lang sila. Tapos, oh sige, nag-decide tayo na ito ang killer kasi siya ang pinaka-hindi pinaghihinalaan. So, oo. Oh, -oh. <laughs> gets ko na. Oh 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 oh. Kung sino dapat yung hindi pinaghihinalaan yun ang gawin mong final killer para magulat sila which uh, nagulat naman ng tao di ba. So kung tatlo yon na naming matanggal itong dalawa para siya ang maging final killer. Mm -hmm. so, uh, Parang sila ano yan di ba? Last na si Jean Isa si Jean Garcia sa mga huling killers di ba? Pero uh, uh, ang ultimate I si see Adrian Alandi. Uh, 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 yung lawyer. Lawyer din. Kaya tuwan to uh, uh, Oh, ay lang ako sa Windows web na ang final killer din ay si Attorney Boris, di ba? Yes. <laughs> na, ang nakakatawa rin, diport si Attorney Boris, si Luis Alandi ang yes. ano, slur, di ba? So, uh Oo. -oh. kami doon sa connection. <laughs> mhm. Mm So, ang, ganda, ang ganda naman, Sir RJ, na ganoon pala yung pagkakakraft niyo. Pero towards yeah. the end, nagdugtong-dugtong na akala mo sa umpisa pa lang, alam niyo na, na talagang uh -uh. siya ang killer. Uh -uh. hindi Pero ano rin naman, um, pag inilinya mo naman yung lahat ng suspects, dapat malinaw sa'yo na lahat sila ay possible maging ultimate killer. Para mm -hmm. hindi ka matatapan. Dapat sila, you know, na, ah, ito, pwede siya talaga maging killer basta binigyan mo lang ng proper motivation kung bakit siya magiging killer. Mm -hmm. So, alam naman namin na any one of them could have been. Pero nung last three na, namili na kami talaga kung sino. Yan. Pero ang ganda din nung time na yan, Sir RJ, no? kasi compared ngayon, na makikita mo in an instant ang reaction ng mga tao every time yes. na meron ano. Doon yes. kasi wala pang masyadong internet, wala pang social media, di ba? Kaya nga ano sabi ko nga sa iyo, we rely on the production. Kasi mm -hmm. sila ang unang-unang nakaka-experience ng kung ano siguro yung nararamdaman ng audience. Yung uh, during the during the taping mararamdaman nila na yung intensity ng ng isang character. Yun, doon kami nag-nagbe-base or nagtatanong kung kung ano ang mga creepy elements sa so, uh, lalo namin pini-play up 'yon. Yung ganung tipo. Ang galing na ano, Sir RJ, na-realize ko lang kasi parang ito yung naging template nyo sa lahat ng mga murder mystery. And even in Anna Karenina 2013, di ba, na nobody knew sino ang tunay na Anna Karenina, sino ang tunay na killer, even the cast, they do not know until the yeah, taping, yeah. the very final yeah. taping day, na isushoot ah, ah, na akong ah, ang ah. reveal. Ah, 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 ah. Ang galing, nakakatawa. Mm -hmm. Pinag-iisipan ko ang ano eh, uh, gusto kong i- i-propose ngayon Anna Karanina with a murder. Ay! Uy, <laughs> okay, why not? Total, parang oh. ano naman ang Anna Karanina. Parang franchise oh, oh, oh. na rin naman ng GMA. Oh, so, oh, maiba oh. lang, di ba? Oo. Oh, oh. At saka, kunyari, eh, ewan ko kung napanood mo yung pulang araw, ang galing nung gumagana yeah. ng young Barbie, di ba? Yes. Mm, -mm. So, pwede, ay, pwede to do sa ano, Anna Karanina with a murder. <laughs> Sana. Sana, matuloy. Exciting. Ito po, isa sa mga challenges of course na na-experience ng La Vendetta production wise is alam naman natin in the middle of the show or actually nearing towards the end na si Jeneline ay nabuntis eh siya yung mumu di ba so maraming adjustments ang ginawa nag-pivot kasi napansin namin naging si Jean Garcia na yung multo towards the end di ba tapos si Jeneline parang lumabas na lang ng mga bandang final episode na um, yun ang disadvantage at kuminsan advantage ng isang soap opera na hindi buo It is very dynamic. Mm -hmm. uh, nakikisabay siya sa kung ano ang nangyayari, 'di ba? Hindi siya naka -fix. hindi siya um, stagnant. Um yun. So, kapag may mga ganong problema, adjust talaga kami. Dalawa yeah. na naman kami. Um Lakat ng show, I think. Uh, kapag may problema sa isang artista, gagawin mo talaga ng paraan 'yan. Um at nagsisimula ang solusyon sa mga writers, sa creatives. Uh, kami talaga ang gagawa ng solusyon. Um, alam naman na ng production yon At alam na rin naman namin yon na kapag may problema matindi, kami ang mag magsasolve. So, mm -hmm. gano'n. Um, ginagawa namin ng paraan. Katulad nung sinabi mo, uh, pumihit kami. <laughs> so, yun talaga nga po yun. Si Jean Garcia na naging multo. As the, yes, ano. yes. Hindi, tsaka kasi sa murder mystery, bukod dun sa initial na pinatay, dapat meron ka rin papatayin sa gitna eh. Para pang mm -hmm. patagdag ng excitement. Yun. Kasi ibig sabihin nun, evicted na siya as the killer. Dahil oh, nga, oh, oh. na ano na. Yeah. Mm -hmm. Mm -hmm. Yeah. Ito po, any, ano, of course, trivia pa or mga favorite na eksena na inyong naaalala, favorite scene or character from La Vendetta? Oh, one, yung ano, um, y yung, ang tawag to? Yung ano talaga, yung music box. Yung music mm -hmm. box um yung um meron kasi doon balon ya yeah. naririnig na ano na boys diba ba isa yon sa mga creepy creepy na naano namin yung supposed to be magtatanan si ano eh magtatanan supposed to be si Geneline at saka si Mark nga ba tapos yes. pinagbabaril si Mark diba mm -hmm. kaya yung yung windang din si si Geneline yung gustong-gusto ko rin yun tapos yung ano yung um, yung reveal na ano yung reveal na final reveal na si si Alandi nga ah uh, uh, ang killer ah uh, oh, ang, ang ang killer oo oh, oo oh, oo oh, oh. mhm mm on alam mo, Sir RJ, ang ganda nung, no, ewan eh, ko kung maaalala niyo, ang ganda ng last scene dyan na very heartfelt. Yung nag sila ng multo na si Jean, si Jenny oh. tsaka si Dante Rivera, tapos nakita sila ni Sunshine, tapos parang nag-iyakan sila. Alam mo yung, ang bittersweet na, okay, at least tahimik na yung pamilya ko, napatahimik ko sila dahil uh -huh. na-resolve ko yung crime. Pero ang lungkot kasi, walang niya Ako nag-solve nung crime, pero lahat sila magkakasama sa langit. Ako na iwan dito, <laughs> di ba? Okay. So, nar naramdaman ko yung iyak ng karakter ni Sunshine na ay, tapos na yung problema ko pero happy sila lahat doon. Ako, naiwan ako uh -huh. dito. Na Natatanda mo ba kung ilang weeks ang ano, ang La Vendetta? Parang nang tinignan ko po sa YouTube, 60 episodes, so 12 weeks. Ah, okay, okay, okay. Okay. So, kasi parang... Hindi rin pwede na sobrang haba ang isang murder yeah. mystery. Oo, ano? uh -oh, kasi uh, unless marami kang papatayin in the middle, mm -hmm. uh, inip sila sa pag sa paghihintay ng sagot kung sino ang pumatay. Yun. So may may fixed ano talaga siya. Mm -hmm. Fixed number of ano. Uh -oh. So eto na, tapoyin na natin after ilang years. Medyo matagal din na nag-antay oh, ang mga oh, tao. Oo, oh, oo, oh, oo. Oh, oh ah uh, so itong widows nasa widows yes web widows web uh, um, um hindi ko siya concept uh, mm -hmm. kasi kami mga kasi kami mga senior consultant sa GMA meron kami mga hawak na mga writers na uh, nagtutulong-tulong kami magbuo ng mga concepts mm -hmm. so para hindi na ako mahirapan na o oh, gumuha gumawa kayo ng ganto gumawa kayo ng ganto lagi ko sinasabi gawa kayo ng concept ng ano ng dream project ninyo. Yung gustong-gusto ninyong gawin. So one of my writers si Ken De Leon, lag, yung lagi mo rin nakikita ng ka-partner ko. Yeah. Sa kanya talagang concept itong Widow's Web. Nandoon na yung title. Ah, uh, kwento siya talaga ng mga babae na mga social na uh, nag-aawayan, uh, mga magiging widows at kung paano mag magsasalimbayan ng mga kwento nila. Um uh, na involving the murder then of um uh ano pangalan niya Alexander Sagrada the Third T T T T. yes oh, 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 si AS3 so um buo na yung concept niya nung nagsimula kami um so uh nagsabi ako ng mga comments tapos inayos niya tapos presented namin sa taas naaprubahan -na naman so ginawa na namin yung scripting, namili na ng mga ng cast, tapos nagsimula na siyang umandar na hindi ko masabi kung mataas bang expectations ko or what, basta nagulat din ako at kaming lahat sa reception ng tao because nung e air na siya, hindi ko alam kung nauna, nauna, hindi ko alam kung dapat manggitin, basta may naunang show sa kabila na ang feeling namin ang lakas-lakas kasi it's um it's an adaptation of a very sikat oh, yeah. na drama. Mm -hmm. Oo. So umpisa pa lang sabi ko, "Oh my god, baka wala kaming laban?" Kasi adaptation 'yon sikat 'yung ano na 'yon, 'yung K-drama na 'yon. Tapos sikat din 'yung ano, sikat din 'yung ginawa nilang bida. So kabado ako doon. Pero when we aired mas mataas kami. Kung sakali man nauna sila, I cannot remember anymore. Mataas kami. And consistently, hindi kami natalo ng show na yun. Mm -hmm. uh, patalo kami over that show. Uh, maikli lang yung show namin. Eight weeks lang ang Widow's yes. Web. Oo, yes. maikli lang. So, luckily, kahit maikli siya, it rated high. And because of that, nainganyo silang gumawa ulit ng murder mystery. So, mm -hmm yun ang, yun ang ano ng Widow's Web. Doon kami nagsimula. Ah, uh, concept ni ng, ng ibang writer na binuod namin. I guided them para ano, dahil nga ako ang maraming alam sa uh, murder. Mm -hmm. On. And dito rin na coin ang suspense serie, di ba? Yeah, sa Widow's I mean, Web. Mm, -mm, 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 -mm. mm -hmm. Yun. Kasi, ginawa namin talaga ng suspense pool with a little bit of ano, a comedy because yeah. of comedy. Mm -mm. Yeah. Mhm. So, and na of course, crafting and choosing the foreign-made characters. I'm sure, Sir RJ, so, naging very meticulous kayong lahat kasi silang apat ang, kumbaga, talaga, magdadala ng show. Kitang-kita -kita naman sa poster, di ba? Nakakatawa din yung pagkakaiba-iba nila. Na yung tat, lalo na yung tatlo kasi, mga social di ba? Pero hindi talaga lahat sila ay born social Tapos merong isang mag ng crime na siya yung pinaka... Anong masa dito. Masa, pero papasok siya sa mundo na yon. Oo, oh, oo, oh, oo. Oh, oh. Kun napansin po, ganun ang formula namin. Merong kaming merong kaming character uh, para siya ang mata ng audience natin sa pagpasok ng bundok ito ng mayayaman at uh -huh. na, na amaze. Parang kasabay nun, maa-amaze ang audience, di ba? Um, ang amaze yung character sa opulence, sa kayamanan, sa kakaibang buhay ng mga ng mga characters na ito. Tapos ganun din ang magiging reaction ng audience. sa so parang, ay, grabe naman yung bahay na yan. Ang laki. May east wing at saka may west wing yung panahon pa ng Widows. eh, kaya lang naman namin ginawang ganun dahil pandemic taping yun eh. Kailangan isang location lang talaga. Mm -hmm. so, doon dun na umikot talaga lahat ng ano, ng eksena. Tapos, um, uh, doon sa tanong mo na, na casting, um again nagsimula kami sa talaga sa ano nagsimula talaga kami sa concept na mm -hmm. with characters na na nagcasting na lang kami kung sino ang nakikita naming bagay um alam mo, hindi importante sa amin kung baguhan ka o datihan ka na, kung malaki kang artista o maliit kang artista. Ang primary consideration namin talaga ay kung bagay ka sa karakter na ito. At kung um, hindi lang mabibigyan mo ng justice, kundi paano mo mai-enhance pa ang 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 character kasi for me ang characterization nasa papel lang 'yan. Ah, uh, pinagbubuhusan namin ng panahon 'yan para maging maganda ang character, para maging buo. Pero talaga kami umaasa na yung kung kung naibigay namin 100% Umaasa kami na gagawing 150% ng artista. At mm -hmm. kadasa, nagagawa talaga nila um, nabibigyan talaga nila ng buhay na lagpas pa sa papel. Si Barbara Sagrado, si Hillary, di ba? Si Jackie. Maski kami ay nagugulat, oh my God, ang ganda ng atake niya. Tatalon lang din ako ngayon sa Widow's War. Yeah. Hindi ko akalain gano'n ang atake ni Benjamin Alves dun sa, ano, sa Basil. Ang ganda-ganda. Kakita mo, di ba, pinag-uusapan yung, yung atake niya sa Basil. O, balik tayo ulit sa Widow's Web. <laughs> Sorry. Yeah. So ganun din. Um, tama ka. We choose meticulously kung sinong actors ang nababagay sa character. Nagsisimula talaga kami sa character. Um, tapos, um, ito pa isa ko ano, um, I love going to the tapings to talk with my actors, with the actors. Mm -hmm. Kasi, kami bilang writer, ako bilang consultant, I have more than 10 characters na pinag-iisipan. So bawat isa dyan, hindi ko naman siya talaga nabibigyan ng, let's say, ng 20 characteristics. Ang naibibigay ko lang dyan ay 10 characteristics. Ngayon, ang artista pala, ilang beses na ako nakapag-interview ng artista, ang artista pala, pagtanggap din niya ng script niya, lalo na ng, ano, ng pilot week, walang backstory, walang pupuntahan. So mag ang actor din, litong-lito kung paano niya gagawin. So, gagawa siya ng sarili niyang backstory. gagawa siya ng sariling history ng karakter na gagampanan niya para alam niya kung paano mararamdaman on certain situations. So, naa-amaze din ako sa, ano, sa process ng mga artista. Kaya pag nagpupunta ako sa set, nag-uusap kami ng artista. Sabi ko, Um, meron ka ba suggestions? Meron ka bang comments? Meron ka bang gustong gawin sa characters mo? Ganun ako ka-open with my actors. Mm -hmm. Hindi ako sarado na, ay, hindi pwedeng ganyan. Hindi. Um, I welcome kung anong suggestions nila because mas kilala nila yung characters nila kaysa sa pagkakakilala ko sa character. Ang ano ko yung kabuuan eh, sila, yung characters lang nila ang inaalagaan nila. So, alagang-alaga nila yon. Um, I trust them sa kung paano na gihen at uh, doon ako humihingi ng ng tulong kung tulong mang matatawag yon. Mhm. Mm -hmm. Ganoon ang pagpili namin ng casting. Pero yung apat na bida po, yung the characters mismo na si Barbara, Hillary, Jackie and Elaine. paano niya sila pinagkaanuhan? Parang pinagkaiba-iba din. Ayun, ayun. Um um kailangan walang magkakapare-pareho ng characters. Isa rin yun sa mga inaano ko. Dapat distinct ang isang bawat character. Sa lahat ng ginawa naming murder mysteries, distinct ang bawat isang character. Eh. Hindi siya tatawid, hindi magkakapara. Para, para ang reaction nila iba-iba. Sa given situation, iba-iba ang reaction nila. Um, si Barbara, ginawa naming mata-pobre. Um, pero with a heart. Dahil mahal na mahal na yung anak niya. Um, si Jackie, alam namin galing mahirap. Uh, alam namin na um ayun, right from the start alam naman naming siyang hostess eh mm -hmm. na uh, nakapag-asawa lang ng mayaman. So alam din namin yung takbo ng um alam namin na kaya niya makipag-away ng bardagulan. Yan. Yeah. So, iba siya iba, ibang-iba na siya kay Barbara. Yung isa naman si Hillary, ito ay ano, social climber. Kaya ito, kahit galing siya sa hirap, hindi siya gagamit ng mga salitang mahirap kasi ang inaambisyon niya, yung pagkatao uh, pagkataon naman ni Barbara. So, hindi sila magkakaparehong magsalita. Isa yon Hindi sila pare-parehong mag-isip. Hindi sila pare-parehong um, mag-react sa isang bagay. Mm -hmm. So, tupa pa lang sa apat na yon iba-iba na ang makukuha mong reaction. So, kapag pinag-away-away mo sila, iba-iba ang magiging paraan lang ng pagkipag-away. Yun. Of course, ang paborito kong eksena Sir RJ ng apat oh. na ito ay ang makasaysayang hagdan, <laughs> yes. tubarel, tohabolan, di ba? Hindi 'yung maleta. Hina maleta. Oo, hindi alam nung maid ko ano gagawin sa maleta. <laughs> ah, ginto ang history niyan, ha, kung kung maisabi ko na lang. Pag nagbabasa ko ng script, pag na-bore ako, sasabihin ko, make this scene dynamic. Kung kinakailangan mag-tumbling ng isang karakter dyan, papasok, make it, do it. Kasi nabobore ako sa eksenang ito. So, alam na ng writers ko yon Kapag uh, pag nagbasa ako ng script, sabi ko, o, oh, daldalan ito, make it dynamic. O oh, ito, daldalan ito, nag-react lang sila, make it dynamic. Nakita na ito ng, nakita na to ng audience. Basta ganun parati, ano ko, make it dynamic. Mm -hmm. So, ang mga writers ko, alam na nila kung kung paano gagawing dynamic ang isang scene sabi ko um, hindi ko na matandaan kung idea ko or whose idea was it na yun nga sa maleta uh, yung nagpaputok uh, isa pa yun sa sabi ko kung kinakailangan yung magpaputok ng baril sa isang eksena magpaputok kay ng barrel para lang maging exciting ang ang isang eksena ginagawa mm -hmm. naman nila so um, that scene is our first vi viral scene sa Widow's Web Yes uh, Yoon. So, nakakatuwa lang dahil um uh, lahat ng gusto namin mangyari at pinaghahandaan sa script pa lang ay nangyayari naman sa sa, sa mismong show. Mm -hmm. Yun aminin na natin, ang favorite character talaga ay si Carmina as Barbara. Although we love Hillary also kasi yeah, siya talaga yung very flamboyant and everything. Siya uh, yung nagpapasaya, di ba? Yeah. Pero yung mga secrets kasi ni ano ni Carmina, ni Barbara, nakakatuwa na parang, ha? Bakit may ganon? Yung, yung ano, of course, yung affair niya with the, with the ano, sports. Oh, oh. <laughs> Coach. Ay, ko na yan. <laughs> Grabe. Oo, tama, tama, tama. Ah... Uh... <laughs> Kasi di ba napaka ano niya, napaka stricto niya, napaka taray yeah. niya. And yet, humahagik-hik sa coach ng ano <laughs> Isa rin yun sa binibiling, pag binubuo namin, dapat lahat may secrets. Mm -hmm. Lahat naman sila doon, may, except yeah. si Elaine, uh, walang secret. Pero lahat sila doon may secret. Yon. Mm -hmm. Hindi namin napuntahan yung ano eh, nangihinayang kami dahil 8 uh, eight weeks lang at hindi na umabot. Si ano si Jackie doon ay nakapatay in the past. Napatay niya yung ano niya, yung uh, pimp niya. Oh! So yeah, so papa pa, so pag pinakita mo yun na napatay niya yung pimp niya, sa isipin, ay shit pwedeng siya ang pumatay sa asawa niya. Mm -hmm. nakami ng time, so hindi na namin naipasok 'yon. So uh talagang uh, conscious effort sa amin na lahat ng lahat ng characters ay may dark secret. Mhm. Mm exciting. So yun na kay Barbara, ang kanyang affair with the coach. Oh, oh. <laughs> At ang kanyang panghagik Ang galing ni Carmina doon, ha. Oh, oh, grabe. Oo, oh, oo, oh, oo. Oh. At naka-brief. At saka ano, nasa script yon na kailangan animal print ang ano niya, ang nightie niya. <laughs> Para animal ang dating niya. Animalistic ang dating niya. <laughs> may symbolism pala. Oo, oh, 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 oh. so, oo, hindi ko parang para siyang masungit lang na seryosong ganyan na laging naka-red yata o laging naka-black. so, uh -oh. para, para exciting kapag ano, yung naka, pag yung nighty niya, uh, animal print, para animalistic ang dating niya. <laughs> uh -oh. mm -hmm. Pero ang isa pa sa naging very careful kaya I'm sure pagdating sa characterization, no? si Alexander Sagrado III. Kasi uh -oh. siya ang, kumbaga kahit mat ni naman ang kanyang character, eh, malaki talagang parang focal point nin siya nung kwento, di ba? Oo, diba? di ba? No, parang who killed AS3, di ba? Yun naman din talagang inabangan ng tao. Tapos we make sure lang din na ayon. Um, isa sa ayokong ayoko ay ang mga characters na one-dimensional. Yung magsisimulang mabait, matatapos ng mabait. Magsisimulang mataray, matatapos ng mataray. Ayokong ayoko yun. Mm -hmm. Kasi po, kapag ang character mataray, masama, may kabutihan siya. Yo na, Maski naman ki ano Barbara Barbara Sagrado, 'di ba? Ang sungit niya, ang taray niya, pero mahal na mahal niya yung anak niya. Inestablish natin yun na mahal na mahal niya yung anak niya. Kaya nung pinatay yung anak niya, talagang ngalngal -ngal din ng tao, 'di ba? Tas ang sama-sama rin ni, ang sama-sama rin ni AS3. Uh, ang ending kaya rin pala niya ginawa yon para sa kapatid niyang kay Barbara, 'di ba? Dahil nung medyo uh, nung namatay yung asawa at na nakrung-krung si Barbara at mawawala rin sa kanyang anak niya uh, nagbayad ng malaki si AS3 para ma, ma retain yung yeah. anak ni para di ba so gusto ko yung mga ganung character yung yung binabali mo you keep on um shifting the characters para maraming maraming um, layers ang character mm -hmm. yun ang mga gusto kong characterizations Um, si Hillary, di ba, akala natin mabait na pala tawarin. Pero may secret affair pala kay, ano, kay AS3, di ba? Yes. Yun. Mm -hmm. Tsaka yung karakter ni Bernard din, actually surprise yun On yeah. sa akin na, ay, panggap-panggap to na ano, biglang yung pala, murder din. <laughs> yes. Para ano, para exciting every episode, di ba? Mm -hmm. So, okay. ay, ang galing kasi tatanungin ko sana, bakit nyo kailangang patayin yung anak ni Carmina, si Anjay. Ano nga ba ang pangalan ng karakter niya? Basta... Jeb? Jed? Jed, yes, si uh -huh. Jed. Oh. Kung ba't siya kailangan pa yan? So, yun pala kasi doon lalabas yung humanity ni Barbara. Yes. Um, isa rin pag nagme-meeting kami, um, uh, isa to sa... Lagi ko nare-require sa writers ko, alam niyo ang backstory... Alam niyo ang bubog, saan niyo sasaktan ang karakter niyo? Ano ang ano ang kapag sinaling niyo ito sa karakter niyo, kasi lahat naman ng tao may bubog eh because uh -huh. of our, because of our history because of our backstory so kapag alam nyo ang bubog ng character alam nyo kung paano siya paiiyakin entonces iiyak ang audience eh ang inestablish namin ang bubog ni ang bubog ni Barbara ay yung anak niya so kailangan namin patayin yung anak niya <laughs> mm -hmm. sorry Jed <laughs> pero ang ganda naman ng eksena Talaga. O, oh, di ba yung mapatay? Yes. Parang na, nahagip lang or something. Oo. Or parang in saving nga ata sa kanya. Oo, oh, yeah. oh, oh. tapos ang ganda-ganda rin kasi nung eksena nang sa mga ospital. Pag napunta tayo sa mga favorite scenes ko, yung yung talagang nagalit si ano, si Elaine kay Barbara na si Yes. 'Di ba? Ano rin 'yon, planado rin 'yon na pinapangarap lang niya masampal tong babaeng 'to dahil ang taray-taray. Ganyan. So, ilang beses siyang inapi, ilang beses siyang pinagsalitaan pinapangarap niya masampal ito kaya doon talagang sinampal shock na shock ang tao nung sinampal ni Elaine si si Barbara si Barbara. Ang si tawag ko naman doon uh, ay ayun din sinasabi ko give me Sharon Cuneta moments. when I say Sharon Cuneta moments, diba si Sharon Cuneta sa mga pelikula niya, lagi siyang merong sinasabi na hindi ako papayag na ganyan ni ninyo, lalaban ako, ganyan. ganyan. Lagi siya mm -hmm. may wisdom. So yung din sa sabi ko, give me Sharon Cuneta moment sa character na to. Yung parang gano'n. Mm -hmm. So si Elaine ang kinailangan noon for that yes. ano. Ang yes. ganda nga po noon kasi parang naging ano din eh, vital for her character na finally yes. she stood up for herself. Mm -hmm. mm -mm -mm -mm. At saka hindi, para doon sa isang inaapi uh, para doon sa nurse, nurse. Uh, nurse. Oh, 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 oh. so mm -hmm. pa ka ng tao um internet sa widows web medyo madami dami kaming viral ano no sequences yes <laughs> yung mga ganon ang MF. isa kong favorite dyan, RJ, na viral. Very ano lang naman. Trivial lang. Yung may nagregalo oh. ng painting kay Barbara tapos si nagpa-picture siya. <laughs> <laughs> Isa pa, hindi pa ako nakangiti. Ganun. Ang mga ganong malilit na ang cute-cute nung gawin. Mm. Yeah. And then of course, finally the killer. I mean, doon pa lang naman sa trailer, medyo giveaway na na may something si yung karakter ni Luis Alandi ano, pero pero papalaki yung pasabog kasi parang uh, uh. nasatisfy naman na kami na okay siya nga talaga ang killer pero binigyan niya ng heart na ah, true love pala siya ni Jackie. Uh, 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 uh. So yun muna kwento ni ano ni Luis Alambi as the character. Yeah, uh, y yung ganun. um uh, uh, naka plano yon alam namin na si Vladimir ay kapatid sa labas at mababa ang tingin at uh, gusto niyang lumaban kay ki... Uh, sa mga sagrado at inaapi siya talaga. So, para makuha na agad yung loob, para maawa sa kanyang audience, para magulat kapag siya ang killer. Ah. <laughs> Kailangan mahal siya ng audience bago mo gawin siyang killer. Kasi kung gagawin mo siyang masama, tas killer din pala siya. Walang effect sa tao, di ba? mm, -mm. Um, nilinis namin yung karakter niya na anak siya sa labas, api-apihan siya, gusto lang naman yung ipaglaban ng karapatan niya na gamitin yung uh, apelidong sagrado kasi ang apelid niya ay mabantog. Naglarin <laughs> <Ayun, laughs> yun, ginawa namin tunog mabantog, di ba? Oo. Uh -huh. Mabantog. Um, tapos mahal na mahal niya si Jackie, sinundan niya galing sa probinsya. Tapos saka namin siya ginawang killer. Pero alam mo, ang, kaya ako natutuwa sa mga sa characterization na hindi uh, hindi hindi one dimensional kundi maraming layers imagine may illicit affair si ano eh si si Vladimir at saka si Jackie yes. di ba and yet people are rooting for them na parang sige magtana na kayo ganyan, ganyan. parang sa isip-isip ko eh di ba ano to view that to. <laughs> parang hindi oh, mo may asawa to parang gano'n. so pag mahal na ng audience ang characters, talagang iruroot siya kahit medyo mali ang mga decision niya. Nung, nung, nung ano nga, nung sinusundan ni Elaine sila, ano, sila Jackie, sinasabi nila kay Elaine, huwag ka nga makialam dyan. At nasisip ko, eh ang pinagtatanggol niya babaeng may asawa. mm-hmm. Tapos, nireveal yun na, na, siya nga ang killer. Pero, hindi pala siya ang killer. At saka, ang galing kasi sino man naman mag-aakala na sa very very last sequence, sequence. doon malalaman ang tunay T na killer. Oo. Oh. Oh, oh. Ano 'yon, aga uh, dito. Um, ang instruction ko sa writers nung ano nung, uh, nung towards the end, nung no? sinusulat naman namin yung ano yung uh, final script, sabi ko, bigyan niyo ko ng ano, bigyan niyo ko ng final scene na panggulat. Hindi tayo pwedeng mag-end uh on a, on a Uh Wednesday episode yata. On the Wednesday episode na na reveal na natin ang right ang ang killer at wala tayong pasabog sa Friday. Yeah. Ah uh, sabi ko bigyan niyo ako ng panggulat pa sa ano, bigyan niyo ako ng panggulat sa sa last scene. Last scene talaga. Tapos ang sabi ko, sabi ko for example, buhay pala si AS3 na nakatingin from afar. Binigay kong example kasi nung binabasa ko mga comments ng tao, naku, buhay pa yan si AS3. Naku, buhay pa yan si AS3. Laging ganun ang comments. So sabi ko, um, yun, bigyan niyo ako ng final scene na magugulat ang audience. For example, buhay si AS3. Ang nasa isip ko, pag pinakitang buhay si AS3 looking from afar, ang tao magkaklamor for ano for season 2. Aha. del dahil buhay pa si ano, I'm sure may continuation yan. Ganyan, ganyan, ganyan sa so, yun ang instruction ko and yet nung nabas ko ang script ang ginawa nila ang final killer ay si Attorney Boris sabi ko ay yung galing naman nito pinalakpakan ko talaga sila uh oh. dahil mas kaya sa gulat sabi ko ay ang galing naman ito isip nyo grabe yun tapos doon kami nagkaroon ng ano doon kami nagkaroon ng gimmick na ang final script ay babasahin lang kapag pag ititate na hindi uh -huh. ibibigay sa kanila ng advance tapos 'yung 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 final reveal wala rin sa script 'yon. Nasa ano siya nasa projector, ipo-project lang namin. Tapos sabay-sabay magbabasa. Mhm. Mm Tapos um, a -a -as, as as ano as nakita natin, Nagulat talaga sila na ah, ganyan ganyan. So 'yon nakaka reaction nila. Kaya ginawa na namin sa ulit sa Royal Blood. 'yung mm -hmm. ganung gimmick. Kami din yung nanonood ng final episode, gulat na gulat, Sir RJ. Kasi parang, oh my gosh! Lahat ng mga, lalo na si, El si Elaine ang pinaka-naisip ko eh. Yung, ah, talaga? May, lahat ng anong tawag dito, pag susolve niya ng krimen, ganyan. Kasi nga, <laughs> di ba, she wants to, anong tawag dito, to save her boyfriend, di ba? Uh, uh, uh. So siya talaga ang nag, parang nag-solve. So, so oh my God, wala pala, wala Dahil, <laughs> hindi naman niya nahanap ang tunay na killer ganyan. Pero technically convicted din po talaga si ano don 'di ba? Si Adrian kasi siya naman talaga uh -uh. yung bumarel and all. Oo, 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 Yun. Hindi so... ba naman mag-aakalang buhay pa pala si AS3 noon? Tapos meron uh -oh. lang lumunod. <laughs> Yun. So, aliw na aliw kami doon. Tuntua kami. Na-achieve namin yung gusto namin ma-achieve. Pero si Atty. Boris, wala talaga siya sa listahan ba ng killers ninyo? Wala. Oh. Wala. Wala. Ano lang siya, panggulo lang, may gusto lang siya ki, ano, may gusto lang siya Barbara. Mm -hmm. um, ano nga, eh, kudos nga to mga, sa mga writers ko na nagawa nilang ganun. Kasi hindi ko plinano, hindi ko naisip. Yes. Yeah, kudos kay Ken De Leon. Buti na lang pala, merong bonus character doon na, ah, okay ah, hindi pa to <laughs> nagiging killer. sa so, oh. ah, final killer. Oo, oo, oo. Yon. Okay. okay, eto na lang, Sir RJ. Of course, naisip nyo ba na magiging ganito ka-successful ang Widow's Web na manganak siya ng talagang bagong genre at masusundan ng mga teleserye under that genre na suspense serye, di ba? Actually, hindi ko nga inaasahan. Kala ko it will just be another teleserye na ipapalabas mo. Di ba nga nag-worry ako na baka hindi mag Ano Alam uh -oh. mo ba na ba, uh, uh, kung napapansin mo, ito mga murder mysteries, uh, multi-character siya. mhm mm Mahirap isulit ang multi-character. Uh, ang kadalasan namin ginagawa, isang character lang, di ba? At siya lang ang susundan mo. Yes. So, kinasabi yun na isa kong ano, yung isa kong uh, kasamang writer, sinasabi niya, Arjie, ba't ka gumawa ng ganyan? Ang dami-daming characters. Hindi mag rate yan. Kasi ang gusto ng tao yung isa lang ang sinusundan mula umpisa hanggang dulo. So, ano, habang papalapit ang ano, habang papalapit ang airing date, nagigising ako in the middle of the night, questioning myself na parang tama ba yung ginawa ko? Just kung magre-rate ba 'to? Parang ganon. So, tapos uh, nakasabay pa nga niya yung isang adaptation ng ng uh, ng ABS. sa so, talagang Oh my God! takot na takot talaga ako. Tapos ayun, it did well naman at uh, again or oh, it did well. Pero pwede naman kasing it did well and it it ended that way na hindi yeah. na siya masundan ng ano, 'di ba? ng ng same um same genre or same concept. But it did at nakakagulat talaga ang uh, ang ang naging reaction sa Widow's Web. It started, it restarted it again. Um kaya nasundan na nga ng royal blood. Mm -hmm. So, ang sabi ni Ding Dong, ang gusto niya yung succession. Um, alam mo yung uh, TV show sa Amerika, yung succession. Yung So, yun ang sinabi sa amin. Sabi ko, ay, pwede kung ano, pwede kong i-marry yung succession concept tapos yung murder, ano na naisip ko? Yung alopecia, bag, uh, naisulat na ang week 1, so nag-media nag kon con na. Um, nilapitan ko si Rian. Sabi ko, Rian, okay lang ba sa'yo may alopecia ka? Sabi ko, so, yes, okay. Walang kagatol-gatol. Uh, sa so mag-gatol, okay, originally, ang killer talaga ay si Archie. Iniisip natin na, hindi siya pag, paghihinalaan kasi uh, may mental problem, di ba? Uh -huh. ng audience. Sabi, ay, si ano yan? Si Archie yan. Sabi, ay, nahulaan ni Ibahin natin ang, ano, ang killer. Before, the night before the script reading, uh, ang, ang ano lang namin talaga, ang, ang mag-unplug lang talaga ay, would you believe, si Napoy. Oh! Si Napoy ang mag unplug So, kailangan kasi widow's war. Title din to ni, ito yung supposed to be part 2 ng Widow's Web. May mm -hmm. title na yung Widow's War. Uh Oo, -oh, yun ang totoong murder mystery, The Death of Basil. Mm -hmm. Pero sa kanila din, syempre may haunt pa din kung sino ang pumatay kay Paco. Yes, yes. Mm -hmm. uh -huh. Tsaka uh -huh. ang ganda din na ano, pinagbintangan din talaga si Sam. Tapos apparently, siya pala talaga yung killer. <laughs> Pinag-iisipan ko ipatanggal ko kaya tong eksena to. Kasi parang natatakot ako na... Um, dumistansya ang ang tao na parang kasi itong protagonist na sinusundan namin, eh, ano, ganyan. Eh, sabi ko, na-reveal lang na itulak yung asawa niya. <laughs>